Samantala, tatlong babae timbog naman po sa ilegal na pagsusugal sa Santo Tomas, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tatlong babae ang naaresto matapos mahuling naglalaro ng tong 8 sa isinagawang anti-illegal gambling operation sa Santo Tomas, La Union. Ayon sa otoridad, naabutan ang mga babae edad 55, 66 at 63 pawang mga residente ng bayan na aktwal na naglalaro ng ipinagbabawal na sugal na malinaw na paglabag sa Municipal Ordinance No. 1 Series of 2019 na kumpiska mula sa kanila ang isang set ng plastic playing cards at kabuuang 830 pesos na pusta. Naisyuhan naman ng citation tickets ang tatlo para sa kaukulang pagproseso. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.